hello sa mga kababayan natin all over the world! Kamusta po tayong lahat today? And welcome again sa aking cooking video. Today, gagawa tayo ng salmon at pritong salmon, kumbaga. Samahan niyo ako. Ito pagluluto ko ay ano lang, mga simpleng luto lamang. Lutong nanay, kumbaga. Lutong may puso. Ayan. Anyway pala, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please like, comments, share, and please subscribe. And please don't forget to click the notification bell button para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa in the future. Thank you. Asahan ko yan. Stay tuned with me kasi gagawa tayo ng salmon today. Thank you. Nandito na po yung ating salmon. Ano ko na siya, nakat ko na siya. At hiniwa ko siya sa gitna para mas absorb yung pagprito at saka yung lasa. At mayroon akong lemon, minced na garlic, at saka mayroon akong buo na medyo dinurog ko lang. Kasi maglalagay tayo ng mga spices for marination. Flour dito. Konting flour, mga 1 kutsara. Lagyan ko siya ng konting salt. Black pepper. Turmeric powder para matanggal yung lansa, and mayroon akong sweet paprika powder. Dito natin yung sweet paprika, yung ating soy sauce, yung ating lemon, at yung ating garlic. Na-mix na po natin. May gloves po yung kamay ko, ha? And dititip na po natin yung ating salmon para absorb yung masa. Kahit 15 minutes lang po, okay na po yung pag-marination natin. Bago natin prituhin. Ayan. I think this would be enough kasi dalawa lang naman kami ng alaga ko at saka hindi naman siya masyadong mahilig sa fish. Pero sabi ko kasi everyday chicken kami, kaya sabi ko, what if we will try to get some salmon? Sabi niya, okay, I'm gonna try. So that's why supermarket this morning just to buy this salmon and some other stuff for our house. So we're just gonna marinate that for 15 minutes, and after that we're gonna fry it. So stay tuned. While we are marinating our salmon, magluluto po tayo ng chicken corn soup kasi diba wala tayong soup today kasi nga nag-fry tayo ng salmon. So, let's start sa pagluluto ng ating chicken corn soup. Mayroon akong 1 cup ng water dito. Mainit na. At ihahalo ko ito bago lutuin. I-whisk lang natin para hindi siya magbibilog-bilog. Favorite kasi ng alaga ko yung corn. Kaya ito yung napili ko. Anyway pala, hindi ito sponsored. Kataon lang na ito yung nabili kong product. So, ilalagay na natin to sa ating apoy. It's boiling right now. Ilalagay ko tayo ng scallion. Luto na po yung ating chicken corn soup. 10 minutes of marination. Magpiprito na po tayo ng ating marinated na salmon. Ayan na po. Mainit na po yung ating mantika. Maglalagay tayo ng bawang. Sarap kasi bawang eh. Ayan. Bawang. At ilalagay na po natin yung ating marinated na salmon. Sana maging masarap ito. Ito yung first time ginawa ito. Bismillah. Ayan.
Sarap talaga. And, bismillah. Oh my God. This will be delicious. Hopefully. Bigyan lang natin ito siya ng ulan. Okay. And, yung marinated, lalagay ko. Kasi ano ito eh, a lot of bawang, a lot of garlic on the top. Kaya yung lasa manunuot talaga. The lasa of the garlic. The lasa of the garlic. Ayan. Babalik na rin na po natin yung ating salmon. Sinusunod na natin. Luto na po yung ating pritong salmon. Kaya tanggalin na natin. Ayan. Ano, niluto ko lang siya sa sa katamtamang apoy. Para hindi masyadong sunog. Ayan. Lalagay natin dito. At para naman sa ating sausawan, mayroon tayo ditong apple cider vinegar, cilantro leaves, chopped na konting onion, minced na garlic, lemon, at saka red fresh na chili. At of course, maglalagay tayo ng konting salt, black pepper, at soy sauce. Nandito na po yung ating lemon juice. Ihahalo na po natin sa ating apple cider vinegar, yung ating garlic, yung ating onion, yung red chili na fresh, and yung ating cilantro leaves, chopped cilantro leaves, sauce, salt, black pepper, sugar, at ating haluin. At ating tikman. Oh my God. Oh, I like it. So delicious. Maasim-asim na matamis-tamis. Sweet and spicy and sour. Oh, totoong flavor yan, ha. Prepare na po natin yung ating salmon. And here our pritong salmon. Isn't it delicious ba? Hope you enjoy everyone, and thank you so much for watching. At lagi nating tatandaan, always cook with a heart. Para kahit anong simple man ang ating niluluto ay magiging masarap ito dahil ginawa natin to ng may puso. See you again next time. God bless us all!